Kung meron ka na kasing asawa, ang mag-flame iwasan. Huwag makipag-date sa kaibigan kahit close kayo, lalo na pag di siya kasama. Iwasan gumala with your friends or as a friend kahit close kayo. Hindi rin kasi siya tanga, at kahit magpaliwanag pa na as a friend ang girl na kasama, eh ano kasi kung kayo na, meron pa ba kaming magagawa? Kaya nga magpakatotoo ka. Kung friends lang, ba't ganyan? Walang bagyo, natatawa kayo kahit close kayo. Fwa fwa fwa, fwa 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 fwa, fwa fwa fwa, fwa fwa fwa. Hindi rin kasi siya tanga, at kahit magpaliwanag pa na as a friend ang girl na kasama, eh ano kasi kung kayo na, meron pa ba kaming magagawa? Kaya nga magpakatotoo ka. Kung friends lang, ba't ganyan? Walang bagyo, natataluwa kayo kahit close kayo. Walang bagyo, natataluwa kayo kahit close kayo. Close kayo.